Yo, ¿con quién hablo? Right, checked. Right, checked. Mother. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Plunder. The job's simple. Secure more cash than the enemy. Let that drop zone. Get ready. Disregard last. Let that drop zone. Get ready. Moving. Copy your mark. Helicopter here. Does anyone need this? Get to the target.
Cluster strike inbound. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Enemy soldier incoming. Clock ticking. Get to the target. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy dropping into the AR. Time is up. Objective failed. Enemy dropping into the AR. Move to the target area. You don't have long. Enemy dropping into the AR. Contract complete. Your payment has been authorized. Request recon flyover! UAV entering the AO. Does anyone need this? Time's running out. Get to the target area.
anyone need this? Enemy dropping. Secure all cash you find. Time's running out. Get to the target area. Enemy UAV overhead. I'll drive. Roger. Bird coming in. Roger. Mag is set. Bird is ready for deposit. Enemy UAV overhead. Contract's done. Your payout limit has increased. Cargo secure. Bird is exiting the AO. Anyone need Cargo this? is safe. Exfil is returning to base. Enemy UAV overhead. Located a supply box. Secure that position. I'll drive. Enemy dropping into the AO. I'll drive. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Target marked. Send it. Enemy dropping into the AO. This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Shot clear. Sectors update. Move to the next location. Enemy soldier incoming.
planes are making ready for deployment. Enemy soldier incoming. Alright, that's enough bucking about. Now we do this for real. Plunder. The job's simple. Secure more cash than the enemy. Drop in here! Drop in here! Does anyone need this? Disregard last. Light vehicle here. Relocating. Request recon flyover. Advanced UAV entering the AO. Scanning for hostiles. Be advised, enemy team is tracking your location. Specialist achieved. Does Be anyone advised, need advanced UAV is bingo fuel. Returning to base. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Shout out Lods, Jose. Jigs. August 12 sa ganti klase na dahil.
Low, low, low. Ass. Ew. What the fuck? Ay, Kong. Ay, Kong. Di ako binig. Di na naman ako binig. GG, G. Nag-iyaw silang ata si Icon. Nag-iwas ba?
Ayaw ko. Wait lang daw. Tagal mo daw eh. Text ko. Can you state dagdagan na sa 150? Ay, ate, ulit 500. Stop pre-taping speaker. Yung bagak ni mami ko nga ko. Kasi ni dali ko may takalaan na makita yung bayan sa niya. Uray ang yuwan. Ang gawin ako, tubigan, uray $500. Titan yun, 100 taktan, uray titan yun. Ay, kanan nyo pa, nabutan nyo lang ang awanan na. Dapat ko makulimar daw lang. Oo, sige ko na. May sal daw. Nag-pirot kami. Na? Ikaw na. Ano? Ikaw na. Kulit handa ni Magasa. Oo, ikaw ka na. Among si iti aftershock gaya mo ka na. Gaya mo. Ikaw ka bawal sa talagang ano ko. Ang tayo na kanya. Yun na. Yun na daw. Ha? Tagal mo daw. Ilan na tayo? 3. Ano ba lang? 3. Mababati mo pa yung mapaningin sa tapo. Excuse me. Madrid. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deployed soon. Enemy soldier incoming. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Playtime's over, mate. You're going to the war zone.
To the safe zone. Make this good. Mark a drop point for your team. Gak jam masih jam? Ya, ya. Halo? Yuk, yuk, yuk. Tambayan. May papunta ha. Sige, sige. Nandito, ito. Ito siya. Ito. Akin? Wala na, mababa. Team is hunting you. Stay alert. Buwang barot. Dito na sa akin. Masa? Hunted ako eh. Wala, nasa kabila. Kaya yata. Nakalik ko yung ganyan eh. Wala kang baril. Ito. Kaya na. LMG. Okay na. Sniper rifle. Ano yun? Nag-load out? Sa kabila? Parang. Hindi. Tao sa kabila eh, no? Wala eh. Punta kami. Tayo pala. Palaka. Enemy launch. Uy, nasa stream si Marbs. Ay, Oh. May lumabas. Dito. May lumabas. Sabi ni Marbs, Miss Pangit, naninigaw daw. Sabi niya. Lumabas Uy, dito, mayroon bakit? sa akin ng pucha. Meron pala dito. Patay na? Akala, oh, nandito. Patay na? Hindi, lumabas Akala ko yun nandyan sa ano. inyo. Hindi, lumabas lang yun sa ano. Gulag. Survive and Gulat ako po. Wala akong makita Nandito pa. sa labas. May kasama ka, Marbs. Down. fight's kicking off. Gusto lang kaya yun. Your aim while you wait. Isa lang nakita ko. You wait to get inside there. Siya lang yung patay ko. So is a well-placed stone. Fight's kicking off. You're up next. May golden mask tsaka UAV. Assist. Pangit ng SMG. Ay, LMG. Meron akong UAV. Gamitin ko kaya? Nakuha mo sa kanya. Oo. Pero nabukas ng pinto. Ako. Gamitin ko na ba? Turn to the front. Tara, kailangan ko marin. Sige, pwede mo na gamitin siguro. Uy! To earn your Malikod! freedom, soldier. Sa likod oh. Ano, patay natin? Huwag na. Abangan na natin. Ano, una ako. You're heading back to Dito yung buy eh. Oo nga. Pababa ata. Oo, pababa. your team can still buy you back. Meron din dito. O, dyan Pababa ah. dyan, pangit ah. Pababa dyan. Sa atin? Oo. Yun na, bumaba na. Bumaba na. Dito pa rin eh. Eh, nandun, bumaba, nakita. Ay, lumagpas. Nasa police station na. Sige. Ibili mo na siya. Bumaba dito. Hindi pa looted dito. Sige. Luting ko lang to. Give. Mga baril ba dyan? Meron dami. Ulaloaded na tayo. Tara, meron tayo dito. Meron, marami ding dito ha. Madami ding plate. Pato.
Wala ko UAV ah. Ano ba pera? Ito pa pera. Ito pera pang UAV pa. Ay, may UAV rin pala ako. Ay, hindi. Kakapili ko lang pala. Jar, bili ka na lang UAV. O bala kung kailangan nyo. Ako, good pa ako. Ang daming bala dyan. Great mark. Let's move out. Does anyone need this? Bala pa. Pili na ako ng bala. Lang yung bala ko. Papo ng UAV ah. Sana natawid na sila. Sa atin na. Meron dito isa. Mark on the grid. Let's go. Moving. Sa right ka. Yung sa right kayo ah. Ako na itong isa. Ay, puta na. Location mark. Nag-right yung isa. Sag yun, Doon yun sag. siya. Sa'yo, Baka niya sa ano, right. pangit. Sige, kapat. Gate keep na yan. Pero first gas to. Oo nga. Napatay niya ba isa? Dito yung Hindi isa pa. eh. Dito. Target spotted. Ay, wag nila yung yun. Tara, tara, tara. Jar, tara. Pumatay na yan. Kita, abutan tayo. Abutan ka na, Jar ah. Nice. Abutan ka na. First wave pa to? Second wave. First, Oo. yan. First. First. Makakuha mo, ikaw makukuha mo yung motor. There is a vehicle here. Kaya. Bounty pangat, pwedeng kunin. Pwede pa ba? Pag nasa taas, huwag na. Huwag na. Wala. Pakikuha yung motor. Pakikuha Hindi mo si pangat, Jar. Hindi, ako na. Okay na kayo, ano? Ano? Hirap i-drive ba? Mas lalo pa akong na-stuck. May tao sa tapat mo, ha? Inbound. Okay. Marking new safe zone. Dalawa yung ano ah. May... ba? Sabi niyo? Oo. Dalawa yung ano. Tawid na ka tayo muna. Wala magagos na. Sige. Safe. Ghost na kayo. Pa-check ha. Ibang tayo mga. Ay, wala may UAV tayo, wala na. Wala. Meron ka, di ba? Si ano? Ay, Napap ko na. May bumili dito ah, sa harap. Dito ata. I'm going. Nako ka na, Jar? Pangat? Ghost na ako. Ghosted na ako. Alis muna tayo, abangan natin yung Town! ha? Town. Hindi na sila umabot. Baka ka ba? Oh, may bumuhay Kaya yata. pa to? Kanina ba yan? Healthy
target has been marked. Kill 'em. Ayun naman. Ang daming sasakyan dyan, oh. Sabay. Hindi tayo. Diretso. Enemy target is down. Well done. Uy. Kala ko pala. Uy! Saan? Down. Meron sa ano? Left Patay side mo? yan, left side. Hindi. Sa blue. Pasok na lang ako. Pasok ako. Liga dito, Jer. Meron dyan kanina sa blue eh. May ikot na yun dito. Pangat ah. Sige na, pangat. Ayun, napatay na. Meron pa isa eh. Sa likod ko, hindi ko lang sa tumakbo. Wipe niya na. No, iba yata yun. Ay, ibang team ba? Ito pa. No, open tayo. Oh, meron sana. Hospital. Shit. Tatawid tayo. Ipit tayo. Saan? Saan na? Kanan na lang tayo? Dito. Saan? Sa likod tayo dumaan. Oh shit. Kanan na lang. Pinawaabot. Oh shit! Abot. Oh my god. Ang inang mga camber. Wala na rin akong post. Your teammate was sent to the gulag. They'll Plato! Kailangan plato. At, wala rin ako eh. enemy Lang UAV lahat. overhead. Pareho pa tayo? Oo, right na lang. Sige, go. Okay, yeah. Saan ba yung ano? Diretso na natin yung ano. Ay, dyan tayo sa factory oh. Factory. May tao dyan eh. Yung Factory? kanila. Hindi. Tara, pa tayo. Ay, bang extra plato dito. Be advised, your Oh, teammate mate. is asking. They're RTB at this time. Uy! Hindi ko alam kung saan ha. Doon pa rin yata. Twin Tower siguro yan. To the new safe zone. Yeah, twin. Oy, red box. Oy, satchel. Salamat sa Diyos. Ito, extra plate. Oh. Hindi na ako. Enemy UAV Ito overhead. pera oh. Ay, kompleto pala pera. Saan yung buy station? Walang buy dito. By station. Dito ba sa store? Uy, may tao dito. Okay, pin? Kasunod dyan ah. Saan sila? Patay. Nice, nice. May plate siya. Oo, pero hindi ko alam kung nasin yung kakampi nito. Oh, meron dito. Malapit lang. Sa akin. Sa akin, sa loob. Sa taas. Second floor. Second floor siguro yun. Nasa loob siya eh. Dito na. Moving. Disregard last. Nabubong yata. Kailangan nyo na umalis ba? Ay, tumakbo na yata. Kasi sense ko. Sa sensor ata. Ilang Dalawa. meters pa dyan? Meron dito. Ilang meters? 40 meters. Ano, northwest. Wala na. Tumakbo na. Liparin mo sa bubong. Liparin mo sa bubong. Wala na rin eh.
Papunta superstore yan, bibilhin. Posible naka-ghost ka agad yun. Andun tao. Ay, kakabili lang. Bumili nga, bumili nga. Bumili nga. Enemy UAV overhead. Eh, pina- Saan siya? Superstore sila, tatlo. Ibang kalaban na. Oh shit. Tay. Uy! Ito mo siya, Jeff. Ang galing talaga no. Yung Kaya ano mo na na yung ito dyan, sniper na yun, yung bago. May scab dito. Gusto ko yun. Yung Nawala yung scab dito. Na yun eh. Kalaban dyan ah. Tabo ka sa left mo. Oh shit. Teammate has entered the gulag. Surviving redeployment. No. Sacrifice. Ano may tao pa dito. Is buhay yan. Tayo na rin ako dito. Bobo. Pera. Nasa likod mo. Okay ka pa dyan? Hindi na, mamamatay na ako dito. May kalaban. Kalaban sa... Iyan, kaya mo yan. Wala ang baril. Oh. Pistol. Suntukin mo sa mukha. Jamaki. Suntukin mo sa mukha. Bumili Pwede pa mo sa... pang... Pwede mo pang balikan yung pistol mo. Suntahan mo siya. Walang yan. Hindi na, hindi na. Kaya mo yan. Anybody need this? Pag namatay ako, bala ko dyan. Uy yun. Meron sa gas station. Dito. Sa train. Kinukuha yung gamit. Tatlo! Dami! Ang team. Pat down. Dito. Sabi ko yun. Uy! Easy. Mabila rin pala siya. Si Marbs, naghahanap yata kasama eh. Invite niyo. Ikaw. EV. Ano sabi mo dyan? May sasali? Si Marbs yata naghahanap kanina ng kasama. Kung wala pang kasama. Meron na. Meron na siguro. Naglalaro siya. Bakit Di granny na wala eh. Ito na, ano siya eh, available siya eh. Pero, Kaya nga eh. Try mo. hindi Invite niyo naman siya kaya. nag-ano. Hindi naman siya Kanina pa nagre-reply. in-invite eh. Si Makoy, nandiyan si Makoy. Okay?
Wait, si ano yata talo? Sino? Frosty yata. Nagkalaro siya. Ano ba? Si Gaze? Oo. Ah. At ang pare ko. Sino nga yung negro na may ano? Kabaliktad yung sombrero. Si 50 Cent? Oo, si 50 Cent. Sino nga yun? Sino nga si Sims yun eh, no? Isa din. Modern Warfare ba yun? Ano na makita? Yun ang friend ka. Ito ata. Tornata. Torn. Yan ba nga? Tama ba? Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Watch the skies! Go! Tayo, pili kayo. Battle Royale. Joke lang. Wala palang bayad. To the safe zone. Kumain tayo na yun ha. Ha? Yan Yan na na? lang. Oo. May buy naman dito yan. Got a vendor. Leave here. Tambayan. May mga tao dito ha. Your primary objective is to kill them all. Objective is to eliminate the bounty target. Meron akong munition box. Setting Claymore. Uy, ito pa isa. Anybody need this? Nakuha ko. Ayan, DMR. Oh, bakit? Buksan mo ang pinta. Bakit? Ano ka? Hindi ako makakaya. Ayaw nun. Oo. Kaya nga, dito pa sa kabila dapat. Hindi yun eh. Thank you sa Ang dead pera? silence. Pinuntahan niyo na yung kabila. Iba. Kabila ako. Across the bridge. Walang pera. Pigs eh. UAV overhead. Punta nga kayo dyan. Malay mo, may pumasok dito ulit. Ayun na nga!
Meron niya? Target is Ah, down. Well done. ayun o. Enemy launched an Team wipe na ba? UAV. We're Ngayon na nga, hindi. Pero sila. Team wipe ka agad ulit. Hindi. Patapusin nyo muna yung UAV bago ka Dami sumagot. dami isa. Sige. UAV pa sila eh. hostile dropping into the area. Watch the skies. Incoming pa. Asan sila pangit? Dito. Napataw ko dito isa. Bumaba dito sa gilid. May bumababa pangit ah. Hostile. Ay puta, nandun sa bahay. Yan, ito. Yung sugod ako dyan. Dito ka agad? Oh my Dito God. ka agad sa akin. Gulag. Naka-UAV pa kasi sila. Kung ano, advance. Pay attention. You'll be out there soon. Daw ko na yung isa. Ayun. Lagi kasi meron dun, no? Bumababa. Yeah. Dapat abangan na kagad, eh. Let the fight kick off. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their head. So is a well plan. Fight's ready. You're up next, mate. Get ready. Isang shot lang yan. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Yun. In that one. Nauna pa ako. Your Tama team yung is still by your pistol back na if yun. they have the cash. Nanalo dyan. Saan pangit dito? Hindi ko alam. Moving up. Sige. May red door dyan. May red door. Di... Kapag nag-load out, wag din dyan. Load Hindi tayo. out. Dyan na Saan? lang. Moving. Saan? Layo. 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 Baba ko na. Abot ka na ba? May red door dito. Moving. Ha? Saan? Stadium pero late na. Late na. Buti lang di nagdaradyo sa baba. Ba? Sa red box. Wala sa taas. Wala. Ito sa member station ba? Hindi pa siguro loaded dito. Loot ko lang sa isa. Sige. Ano ba to? Oh, load. Pwede na tayong bumili. Asan ba yun? Sa akin. Wala ako. Found some cash here. Disregard blast. Does anyone need this? Disregard blast. Kalaban dito eh. Nag-UAV ha?
UAV ba? Oo, may nag-UAV. Yes. Ha? Palabas na rin yung isang loadout, di ba? 1 minute. Saan Hindi kayo, ko mapag ano? sa gitna. Diretso. Sa mill base ba Yung kayo? loadout. Wait natin yung loadout. May stoner dito. May optic. May nag-buy dyan, ha? Sa orange mo? Oo. Hindi. Dito. There, I got movement. Oo nga. Gusto niyo labanan? Nasa roof to. Loadout drop headed your way. Ito na. Ay, meron dito, dalawa. Ito lang. Got movement. Dalawa yung nandito sa gilid, ha? Meron dito, may dito. Oo, Loadout dito. dalawang box. Gusto niyo abangan yan? Kuha muna tayo ang loadout. Zone relocated. Sige, bantayan ko to, tapos kayo, ano. Ayun na, pumunta na dito. Bumaba Sana? na yung isa, nakakuha na yung isa. Asan yung loadout? Asan yung loadout? Ito na. Target spotted. Down isa. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Meron pa pangat? Hindi ko alam. Bumalik. Ang ano yung chopper? Chopper. Papunta sa kanila Hindi yata kinakata yung... yung chopper. Ay, wala na. Hostile helo. Pasan? Basag. Wala na akong bala. May bala Ako dyan rin? pangat. Ako rin. Wala eh. Dito wala. Ito. Ayan Vehicles here. Di pa ako nakakuha loadout talaga. Kuha ka na. Bago pumunta to. Gas is closing in. Antayin nyo na. Sniper ba? Dito na. Sasakyan. Naka-trophy system. Babalik yan. Baka may bumaba dyan, Jers, sa likod mo, ha? O bibili ang pangit. Sira. Sira lang. Sana? Around 30 meters, southeast. Southeast. Disregard blast. Malapit na sa'yo, baka sa baba mo lang. Nandun pa rin, Jer? Baka naman nasa, taas. Nasa taas na. Saan? Siguro. 30 meters. Wait, Good. abangan na lang natin yan. Babalik yan. Papalapit. 30 meters sa'yo? Sige. Nasaan? Sa tapat ng mismo? 153, 152. Kasi akong bala eh. Saan banda? Ewan ko, parang dito Dito? dito. Oo. Mark on the grid. Let's go. Heads up. Combatants are redeploying. Nasa garahe siguro, sa loob. Sandali. Tignan ko. Yan nga. Ilan yan pangit? Patay na. Wala na, isa lang. Abot pa siya ng Babae na jailbreak. dito. There, I got Hindi na umabot ng jailbreak. Contact. Tara. Sa tao. Wait, keep. Sa taas pa lang. Magkalaban sila sa sa high ground. Bala. May balaan pala dyan, ano? May bala kang dito. Oo.
Dito oh. Mark on the grid. Let's go. Yun na, yun sila. Wala dito. Sa green mark, sa green mark. Delay that. Meron dito sa gilid ko. Uy, Left side mo? sniper. Yeah. Saan gilid? Dito sa bahay, dito maliit. Dito. Mark on the grid. Let's go. Naka-ghost. Chopper. Yata. Dito. Hostile healer. Bumalik yung naka-truck. Nag-loadout. Dulo that. Pakita ko sa tower. Malis na. Nandito pa rin chopper. Wow! Oh shit. Ano yan? Hacker? Sira ulo ko. Hacker? Oo. Yeah, hacker. The fuck? Hacker. Yung Yeah, sniper. alin doon? Yung sniper. Sa maliit? Naka-gold din. Gold sniper. Hindi, tatlo sila ha. Tatlo. Nandito sila. Tara dyan. Alay dito. Saan ba yun? Dito? Pa-left tayo. Tatlo yan. Naglalaban dito. Mark out. Tara. Unahan nyo na sa ataas. Akong ano? Naglalaban si green mark. Ay, baka malikuran kayo ng tatlo. Akong AR. Uy, nice. Doon pa ako. Sayang. Down pareho. Nice. Patay yung isa. Jer, where are you? Hindi ko makakya Tayo dito. mo dyan sa baba. Tayo mo niya. Bawa siya. Diyan mo ko yung tayo niya. Ay, nag-i-snipe sa akin. Dito ka lang. Ako dyan sa top. Baba. Go. May sniper dun sa southwest. Sa baba. Diretso na tayo. Kanan tayo. Ay, sa kayo kasi nandun yung tatlo kanina. May AR ka pa? May? AR? Wala Ang- na rin. 46. Lagyan na yung nag-i-snipe kanina dun. Diretso na tayo. Circle na tayo. Enemy UAV overhead. Kakalaban yung dalawa. Yun mo yung right side mo. Ayan na, Kong. Ay, kataas mo. Kung nga sa taas niya. Dito, Jer. Dito, taas. Enemies in the area. Sa may bay. Wala nga bala ko. Hostile. Akong panlaban. Liliguran ko lang to. Yan to. Ay nang malis. Pero ako. Yun na, open na siya. Sige. Pababa. May air pa? Apple? Apple. Saan siya? Walang bangay isa. Napatay mo? Patay, di ba? Oo. Patay. Meron pa sa right side mo. Sa may bakal. Ano yun? Oh, nandiyan Yun. lang siya. Sa loob ng bahay. Basag. Nasa bahay, Jer. Nasa bahay? Dalawa Ah. doon. Sinusugod, dalawa. Oh shit. Ano ba yan? Saan akong plates? Ayun. Nandun. Sige lang. Labanan mo lang, Jer. Ito, open siya. Kita mo. Get it done.
Ano kung bahala? Nakama. Wala Oo. silang loadout. Ano Wala. kung bahala? Oo. What the fuck? Huwag mo naman lumabas. Anayin mo muna yung Nasa HP mo. taas sila, nasa taas sila. Gas. Gas is moving in. New safe zone located. Walang plates, walang bala. Mahirap yan. Ang hirap yan. Ang tumaba ka pa. Quit! Tama sasakyan dyan. Wala. Ayun sa likod mo. Buka naman dito. Takbo ka na lang dyan. Bahala na. Kalaban sila, may kalaban sila. Ah! Tangina. We lost that one. Come back stronger next time. Tali daw si Jigs. Try Jigs. Jigs Meister. Wala naman si Granny. Si Jigs. Yellow, yellow. Yellow. Hello mga lods, pabuhat. Pabuhat po. Papabuhat, Lods. Pabuhat. What's new? Yan si Aikong eh. Boss Ikaw, pabuhat po. Yo, siya. Ayos eh. Chicken na ba? Wala pa. Wala pa. Ito pa lang. Oo, ang dami, di ba? Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy soldier incoming. May red door dito, may red door. Pasok. Aga. Enemy soldier incoming. I'm taking fire. Tara, red door. Sabay. Enemy dropping into the AR. Enough practice. Time for the real thing. O, red door. Yun, joke yun. Daming tao lagi yun. Kayo bahala. Sundan ko kayo. Meron dito eh. Avoid the gas. Get to the safe Punta kaya? Kung gusto nyo lang. Affirmative. Tara. Ano ba?
So, red door down. Red roof or red door? Ang dami ah. Sa stadium? Gulag yan eh. Red gulag to. Meron ba? Pero may nag-aabang na siguro sa ano. Alright, lads, let's get it done. Oo, sigurado. Oh, meron dito. Pwede na? Pasok tayo? Hintayin ka namin. Wait lang. Wait lang. Second floor ba yun? First floor? First floor. Ground. First ground. Kumuha muna kayo ng mga baril. Meron akong trophy system. Ready? Sa akin na lang yung baril sa loob. Let's go. Let's go. Nag-aabang na. Meron. Muna kayo lalabas. May narinig ako dito. May narinig din ako. Kaya sa baba. Ayun, dito. Kumalagpas. Tayo muna natin itong isa dito sa labas. Garahe. Ayan. Sige. Lumalayo. Meron sa'yo, Ikaw. Yeah. Basag yun? Sa bahay, dalawa sila? Dalawa lang ba yan? Oo, dalawa lang. Ingat. Down isa. Hinap. Right side. Bye, dude. Nice, wait. Nice. Apat yung sa unahan natin ah. Tara. Yung nasa harapan, lumalayo eh. Oo. Gusto nyo load? Wala pa lang bike. Sa sasakyan na sa IHOP. May plates pa kayo? Dito tal. Thank you. Walang ang buy station dito? Sa kanila yun, no? Kalaban sila. Meron pa kanina sa IHOP ah. Oo nga eh. Nasa ay na pa. Tumakbo. Sa likod ng IHOP. Nandun pala. UAV overhead. Oo, nag-UAV sila ka. Nag-load out. Tara. Shit. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Walang load sa iba ha. Sige. Gas is moving. Walang load sa iba. Okay, sa taas. Saan taas? Wala nang armor. Second floor. Down isa. Down lang isa. Down yung isa. Sa loob. Mag-isa na lang yata eh. Ay, dalawa pa. Survive and you can Oh shit. for a bit of urgent Crack, no armor. practice your aim. Isa ba yan? Dalawa. Nasa roof. Dalawa pa. To get inside their heads. So it's a well-placed start. Wow, bye. Nice one. Kicking off. Load out tayo. Get ready to fight. You're next. Kunin ko ito dito. Load out na. You win this Gusto niyo mag-ano? People. line. Tawag dito. You're done here. Babalik yung Hello, mga... Saan dito? You're up, soldier. Load out tayo. Now go sort this. Pwede na ako mag-ghost. Mag-go na kayo, Pengin 500. Stand by for redeploy. Sino mag-sniper? Mag-sniper. Hindi ako mag-go sa. Papara ako. Para ako.
Sino mag-UAV isa? Akin na. Papa kong dala. Pwede. Papa ko isa. Friendly UAV Kaya ako ng plates nyo. Dito sa taas. Dalawa. heading in. Dito may dyan. satchel sa loob. Meron tayo siya. Body armor here. Tatlo to ha. Bibili yata to bago kayo. Sentiment. Nagbay. Oh, meron sa likod ah. Meron Wait ba? ah. Diver Apat pa. May naiwan na isa pa. May naiwan isa. Sige, bakapan ko na lang siya, no? Pangit. Hindi ko na makita. Ayun. Asan? Ping. Ito. Dito. Dito sa baba. Wait, Doon na. disregard. Nice. Sa Patay isa. na. Nasa taas tong isa. Itong tatlo. Taas. Dito kanina. Ayun. Ayun, tumalon. Andito na. Saan? Sa bahay? Purple oh. Wala alam yung dalawa. Ito lang yung nakita ko. Yung nag-loadout, di ka na kung saan. Ah, meron dun ah. Dito ha. Doon pa rin. Broke. May tao dun sa... Nakaano sila. Naka? Uy, putang na inaano ako. Hindi ko makita kung nasan. Ando sa purple pa rin. Oo. Saan patulong kami ah. Mayroon dun sa... Dito ha, may tao. Mark on the grid. Let's go. Affirmative. Yung sasakyan. Down. Nice. Basag yan. Allied Oh, sa likod ko. Oh, pabaril lang. Nasa likod ko. Ito, akin na. Down isa. Meron pa dun sa pumatay kay Down Alcom. dito, down. Down yun nandun. Mark on the grid. Let's Down na yan? loadout drop. Oo, yun nandito. wait. Baka may meron pa. Down. Down na, dalawa. Closing. Get to the new safe zone. Sa pulo here? Meron pa isa pa dito. Mark on the grid. Let's go. Meron pa dito, nakaano. Doon pa rin ba? Meron dito. Broke. Be advised, your teammate got their ass kicked. Mounted na naman. This time. May mga pera ba sila, sir? Wala. Siguro Wala. may pera. Galing ako sa bangkay. Copy. May isa pa ba? Dito. Ah! No. Lakas naman mambim nun. Up ni si Pangan. Yup, loads. Takot. Pa rin. Ako dalawa sila. Dalawa yan. Dalawang sniper. Si Rambo at saka si isa ano. yung sniper. Wala akong pera. Walang pera to. Wala tayong pera. Baka may pera yung pag napatay natin. Nagpupush na sa akin. Dito ako sa kanan ah. May nagpupos na? Wala akong makita. Nandito kanina silang dalawa eh. Palit Oo na nga. yan eh. May napatay ako dito kanina eh. Nalalot nyo. Parang nag-right. Parang nagpupunta sila dito. Pag-push ako, ha? Mark on the grid. Back up lang. Pinupush ka? Iwan naman yung pera mo. Disregard the last. Ito, pera. Meron na ba? Buy station dito sa akin. Diyan sa top may lutata dyan. Ito, may nakuha akong pera. Ako dalang tol. Meron dito Wala sa na. taas.
Ay, shit. Tula ka pang pera, tol. Ay, ano? Okay, Sa'yo na lang, okay, Jer. okay. Meron ako dito, meron. Jer, para may buhayin kasi, ano. Ay, Dito na lang sa baba. Kaya, nabili. Sa likod. Dito. sige, Jer. Iwan, Jer. Moving. Back up lang, ha. Cover lang. Sige, tingnan kita. Ba ako namatay dito? Oh, Johnson. Kabila yata. Pasok ka muna sa bahay, Jigs, pagkabili mo. Oh, meron Balibasan yata sa mo. loadout. Ang layo. Makikita ka nila. Yung tao dito. Grid mark. Let's move out. Enemy UAV overhead. May ano, may sasakyan sa taas. Eh, may Pero nag-drop, bumaba may na. nag-drop, may nag-drop. Pumunta na. Saan, Lods? Saan, Lods? Ayun, sa green. Green mark. Affirmative. Uy, nag-snipe. May sniper pa rin doon, sa green. Dito. There. I got movement. Copy that. Wala na yung ano. Wala na yung kalaban nyo kanina. Meron pa, Wala na, sa, wala ano, na. sa orange. Roger, samahan na sila. Hit. Ano pala kayo? Tanggalin nyo naman yung maping nyo. Makita natin. Oh, fuck. Down yung sa taas. Meron sa loadout? Down yung sa mark ko. Walang tao sa loadout. Wala sa loadout, wala. Meron, sa orange pa rin. May kumuha dito ah. Down ulit yan. Broke. Sige lang, mag-loadout lang kayo. Nasa bintana sila pangat. Oo. Bentana. Bakit Yung loadout ba- ako. Down ulit. Wait, sakay na ka pa. Mag-ano ko, patingnan, mag-load ako. Sige. Feeling ko kalilat eh. Oo. Down. Laging down eh. Kaya may kasama eh. Busin nyo ng plate niya. Tangay na, lagi na lang down, ha? Oo, wag na tayo bubuhayin dyan. pa rin. Ibang kwenta yun. Nakapag-loadout na kaya? Oo. Meron na, tol. Takot ako eh. Ilan sila ang loadout? Oh, meron na sa likod yata eh. Oh, Yung to. likod kaya natin, baka... Oo, mano. malikuran. Gas is moving. Baba akong bala ah. Ito bala. Locate. Anyone need this? Kanya nag-BB. Tower yata May eh. bala sa amin ah. May bala sa amin. Sige. Na, hindi natin maano yan kasi dalawa. Babuhay Oo, pag hindi. nadadon. Hindi natin mapapatay yun. Unless mag-push yung isa. Oh, Pero magpupush high ako. ground yan. High ground yan. Naka-snipe pa rin sila ah. Nakasilip sila dyan, Jera. Dito na lang tayo para ano, pa sa likod. Sige. Akyat na lang tayo. Down again, down yun lang dito. Oo. Right, inbound. Mark on the grid. Let's go. Ayun na. Atin pala yung bilog eh. Ay, hindi pala. Sa kanila pala. Nagpupush ka? Ay, kala ko nagpupush ka. Hindi. Pupunta kami sa taas na. Saan naman sa taas? Oh, meron yata sa baba. Meron. Ghosted na kayo din. Ghosted na. Shit. Blitz. Nasa open sila oh. Alis na tayo, pangit. Marami Isang team tayo. sila oh. Liguran natin to. Pangit. Sige, mapunta na ako. Shit, Ako wala naka-snipe. plates. May extra plates kayo, ha? Meron, Yeah, Lods. Meron. Meron. Ito, Lods. Sige. Nasaan? Nasa baba sa sila. Sniping. Nasa yan, Kong? Oo. Sa green, sa green. Safe zone. Okay, papunta. Watch for enemy. Bumaba ba sila, Jer? Taka lang. Nawala na sa, ano ko ah. Yun. Doon pa rin, sana. Live ping. Papunta na dito? Shit. IHAP. Moving.
Gatekeep. Ping lang ah. Uy, shit! Meron sa bahay pangit ah. Ingat lang. Uy, ang dami! Ang dami pala. May isa dito sa village ko. Sayang. Oh, snipe lang ah, Nagulat snipe pa lang. ako. Ha? Nagulat pa ko. Meron, just nasa shock siya. I have yung No huling visual ano ako ko, dito ha. Hindi, meron doon sa kung saan ako kanina. Isa. No visual ako ha. Hiwa-hiwalay. Dito na, dito na. Moving up. Meron na sa itaas tol ha. Down isa, down isa, down isa. Oh no. Teammates in the gulag. If they survive, they can Meron tayo sa itaas. Down. Ah! Oh shit. Enemies have been through. Jigs nga, Jigs. Sa itaas tol, may kalaban din dito. Tatlo pa yata yan. Dito patulong na. Tatlo pa yata Patay yan. na yung dalawa. Patay na yung dalawa. Nice. May napatay ako isa sa itaas. Yun. Nice one. Nice! Nice one, nice. Clear na dyan, Kong? Diyan na lang ako baba. Clear. Ano sa baba, sa itaas? May naglalaban sa itaas eh. May pera. Yan, sa loob. Oh, yan, fuck! Ayan na. Ay, po! Tangin na walang pera. Asan sila? Taas? Hindi, ito tol, sa baba. Nakatago lang sa bunker. Bunker? Ay, hindi, yung, ang tawag ito, harap ng hayap. Parang Maliit, garage. babae. Oo, yung garage. Oy, Yung sa tapat mo mismo. Wala, lumayo. May pambulag ka. Dito? Ping ko tol ah. Garage ba? Saan ba? Sa maliit na bahay ata eh. Dito. Layo pala. Wala silang pera. Mag-isa lang yan tol. Nagkakampa. Iba ba ang magamit mo? nice jigs. Wala eh. Sa bundok. Doon sa taas. Sa bahay-bahay na yan. Ayun, sa taas mo. Oh, shit. Nawala. Nalang. DC. Sayang. DC? Padisi siya. Uy, parang... Oh, na doon lang? Yan yung kanina. Wow. Saan galing yun? Yan yung sinasabi niya kanina, pero nagtatago lang siya. Yan siguro yun. Oo, yan yun. Saan Kay galing yan? jigs. Yan yung pumatay sa kanya. Tatlo lang sila oh. Wala pang loadout? Hindi naglo-loadout? Compress. Camper, oh. Di pa kinuha yung barrel ko. Oh? Ayun mo. Oh, patay din. Dami tao. Gago. As camper pa yung pumatay sa kanya. Invite mo ulit siya. Lods. Balik. Ayan. Pasok ulit. Ano nangyari? DC Sayang, oh. pa. Sorry. Panalo na.
Number 1. Paging bato pa. Teammate na eh. Sayang. DC. Eh na, pa-drop na ako sa ano eh. Loadout. ACDC. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Red door. May red door dito. Ewan ko Meron na tayo. dyan. Sundan kita, tol. Playtime's over, mate. You're going to the Adik sa red door, ano? Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Saan tayo? Ayun. Kayo naman. Eh, kayo naman. Pili. Si Aiko. Red door, oh. Bakit ako? Di tayo. Eh, Lang ko lang kung may kukuha nito. sige. Scavenger door. Sige, kayo lang. Aray ko? Eliminate all targets in the AO. Escape din dyan, pangit ah. Supply box. Kinuha ko na. Buisit. Tapusin natin din kagad ito, tapos kunin natin yung isa. Pwede. Diyan ka lang, pangit. Contract updated. No, dito ko lang. Objective identified. Yes. Kaya tapusin mo na. Finish it. Contract updated. New objective Hey, identified. sasakyan mo na dyan. Balikan na lang dito. Enemy team is tracking your location. Lakad na lang ako. Andyan yung ano ah. Yung Ulti pala. ano mo. Kaya Enemy dropping. Oh, Jack. Nandito. Ayan na. Tayo muna ako. Sige. Hindi niya makukuha yan. Nagiging orange pag pumupunta ako dun eh. Shit, dalawa ka na pala. Ilayo ka ako nakukuha. Bilhin nyo na lang ako. Ito pera ko ah. Saan? Ayun, lumayo.
Drive ka lang malayo dyan, ikot ka lang. Para Pwede na tayo makapag-loadout pala. Ganyan na lang. Sige. Dalawa na yung threat mo. Enemy UAV overhead. Oh shit. Enemy UAV overhead. Contract Ito natin complete. stab. All Yeah, bakit? supply Okay na. boxes located. Tara, loadout muna tayo, tol. Disregard marking location. Ah, sige, Balik kunin na ako muna dun. natin. May armor ba? Ay, may Tapos, ammunition loadout na box tayo. ako. Contract updated. New objective identified. Ito, kunin na lang. Enemy UAV overhead. Hello? Piling ko may tao. New Loadout na, objective basta niya, pero... Tara, Jigs. Balik na ako. Friendly loadout drop on the way. May UAV na lang isa. Friendly UAV Ito, box talaga. ah. Dami dito. moving. Baby pa kayo isa. Kaya dalawa pa. Meron ako isa ha. Gas is moving. Mag-south na Ano isa. dito? Mark out. Moving. Malayo dito. Maglalaban sila. Open to. Kung saan tayo? Open dun sa purple. Open sa purple. Oh, the coating siya na sa purple. Ha? Jar, pahingin Shooting na siya. ano, Jar. Okay na, Jar. Okay na yan. Uy, meron Dilim. dito ha. Location marked. Ah, precision, precision. Pap kayo isa. Pap kayo isa. Ako na. UAV overhead. Mark on the grid. Let's go. Isa left side sa'yo. Sinusugod Pangit, yun, ha? ah. Akin bite. Oo. Oo. Okay, Jar. We're in safe zone. Watch for enemy. You evaded the enemy track. Good work. Ah, patay kayo isa. Nasaan? Malayo. Nasa gas. Nasa bay. Nasa ano ko, gas station. Pakiap si Pangit. Takot, takot, takot. Enemy UAV overhead. Dami ah. Papo Jar, yung sa'yo. ano yun mo yung left, Jar, ha? Papulit. UAV. Ikaw meron. Wala ako. Gas. Nasa gas. Uy na. Enemies in the area. Patay niya. Be Hindi. advised, friendly precision airstrike inbound. Natakyan. Oh! Uli. UAV entering the AO. Tinamaan ka na sarili mo. Be advised, UAV is bingo fuel. Dito, Jar. Nasaan? Wala. Ghosted? I've got you. Pabalik dyan. Bumibili. Punta sa mga loot niyo. Wala isa. Dito na. Ano? Sa air? Basag. Is bingo fuel. Ere. Isa lang yun nandito. Nandito. Sa buy station. Patay yun nandito. Friendly UAV overhead. Parang dyan, tumatakbo. Location marked. Move up. Sa taas. Tumatakbo, palayo. Papunta, ayun. Pakap lang, ah. Meron sa ano? Sa harapan niyo. Malayo na. Ayun. Nandito. Dalawa. Dalawa. Location marked. Move Ako up. dyan. Bumili. Enemies in the area. Kaliwa. Uy, shit. Ako? Oh, sa akin. Wala. Patay na. Meron pa isa. Oh, nandun. Shit. Team ako. Ang baril nun. Tayo. Down. Meron pa isa. Wala kami dyan, sorry. Your teammate was sent to the gulag. Tayo. They'll fight for a Punta na kami. Ang layo pala. Ha? Hindi. Meron din sa kabila. 167. Akin. Question. Dali lang. Basag. Oh, shit. Nasa mga loot. Yung mga bangkay nyo kanina.
Oy, shit. Miss Pangit, padrop la pera. Ay, Jar, sorry. napatay mo yung nandun sa ano? You can practice your Na-down ko lang yung Patay ano, namin yung sinundan niya. Watching your enemy is an kasama effective niya. way to get inside their heads. Oh, shit. So is a well-placed. Yung pumatay sa'yo, hindi ko alam kung... Ay, chopper dyan, Jig, sa taas mo ah. Pika. Alis ka na kagad dyan. Sorry lang ah. May tao sa akin. May tao dito sa ano. May tao dito. Fight's begun. Balikan ko yung barrel ko ah. Ready to fight. You're next. Oh, shit. Sinundan ako. Fuck. Tangin na sinundan ako galing chopper. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Sino ba barrel ko? Sino ba barrel ko? Ay, Wala. Dalawa kasi. Ang dami. mga baril ba dito? Wala. Nata. Sayang. Kuha ko ng ano. Oh, dapat may tao sa akin. I'm hit. I'm hit. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns you redeployment. May barrel dito dyan. May patay ako dito. Kalaban na. 13 seconds. May tatlo yung team dito sa Uy! bayo sa ano, gas station. Tatlo Sabi kami dito. Ang dami nila dyan. Nandyan lahat sila. 2 teams. I think yun nandun. Ano? Gago. Meron dyan. Lost. Oh, shit. Hindi ka makita, no? Nakanong isa. Oo. Dahil dumalaw eh. Oh, di nila ako makita eh. Napatay ko pa yung isa. Kala na nila bangkay eh. Kaya nga. Ang dami dyan. Puro loot kasi nandun eh. Dami nga eh. Tabunan ka eh. Hoy! What? No, that's bullshit. Ano yun? Diyan. Ano kaya yun? Tawang-tawa. Di na makapanalo.
Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Saan tayo? Hello? Walang tao. We should drop down. Yan naman. Tara. So, Sige lang po tayo ng door. Uy, saan tayo? tayo. Uy, saan tayo? Wala rin ba dito? Walang buy station pero Daming tao. Tigit-tigit yung hangar. May tao. Ayan sila dyan. Isang team, isang team. Ito. pero kalaban dito. Bilis naman bumaba yun. Be advised. Tiger? Shit! Patay isa. The Gulag. May Survive baril or you can kasi. redeploy. Ba't? Ako nakita tapos may tao na. Jigs, alis tayo. Alis tayo, tol. Ito yung supply na. May tao na isang team. Tatlo na lang sila. Your enemy is an effective way to get inside their heads. So is the workplace. Jigs, labas ka na dyan. Copy. There's a fight. Tol. Listen up, soldier. Win here and you Ano naman, return to dual front pistol. line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Oh my Wala. God. Dual pistol. Anong gulag Looking a yan. little worse for wear. Ba't You're kasi heading may back to gulag? base. Your team can still Oo bring nga. it back if they have the cash. Walang bilihan. Ay, walang ano. Yan pala, supply run. Makakabili na ata tayo kung. Kuha na natin yung supply run. Sige, kunin ko. Pupunta dito. Tara. Supply run. Nakapag-load tayo. Hindi na kayo loadout dyan sa ano. Hindi, baka may tao eh. Ayan. Clear. Ikot mo muna kaya yung helicopter. Kaya, Siya muna. Siya muna bibili. Hindi ka nag-load out? Loadout's not headed your way.
At si Mayor. Drop na pera mo. Uy! Meron na, tol. Meron, tol. Meron dito. Yata. Dali lang, dali lang. Ay, sa ano? Ito. Ang Helicopter. direction pala. Meron din sa ano? Sa likod, sa likod. Sa likod din po. Ang ina mo. Sandwich. Tayo. Sandwich. Mabog. Sa likod. Sa likod nyo. Sakay na kayo sa motor. Dalawang team. Ay na. Magmotor na kayo. Tara, tara. Ay. Oh, shit. Ay, yan. Oh, tanginang. Hindi, mali. Para dinalan lang muna natin load. Hindi na talaga. Mount dyan. Ito na talaga yun. Tira mo. Mananalo na to. Red door dyan. Wala na yan. Set. Wala na yan. Yan na to. Nandiyan na yun. Ako. Yes. Hello. Tulo. Tao dyan. Baba, sa baba. Yun, third floor, third floor. Sa right mo, no. Oh, Likod, yan likod. Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep them Bulang. secure. Pwede mo gawin yun. Switch. Marami pa. Oh! Ay, meron na nga. We'll be back to At ako. Ito na yan. Yan. Panalo natin. Pili ah. Sira yung mic ko. Kayo pamili kasi pag ako pamili, red door. I've had this tank for about a year and a half now, and it's been a ride. This is my first personal saltwater tank, and I thought I could share my experience with you all. So first off, let's talk about the light. The stock light is good enough for soft corals, but you can't control the spectrum intensity at all. You also have to buy a timer separately if you want the tank to have a stable lighting schedule. And let me tell you, Hello? Yo. Yan. Okay. Hello. Wala yung mic. Meron. Hello. Hina. Okay. Oh, yung just... get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon.
battle royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Ayan. Wala eh. Ano to? Tapos ito? Okay, get moving. Good. Din ba natin to? Moving. Sayang din. Remember yung ano mo? Pag may Ano nag- yun, yung pag- Pinnaltog? pag may nag-advance tol. Ngayon, sigurado. Never miss. Body armor. Loadout na. Oh, Tara, bilis ah. wala eh. Baba na tayo. Puting ko lang doon sa ito. Kaming pera eh. Roger. Motor Yung motor na lang ako dyan. MX mo, Yamaha na tayo? dito. I'll drive. Ito tayo. Kalaban, sakay. Saan ka laban? Baba. Saan? Hindi ko alam eh. Basta binaril kami. Sa dito yata. Moving. Meron na. Hindi ko masyadong na ano eh. Oh, tapat. Dito. Ayun o. Patay yung isa. Enemy launched an advanced hideout. Oh, sila. May advance ay galing red door to. Ayan oh. Galing red door. Ayan, nakuha ko yung ano niya. Contact. Kakalaban sila. Heading in. Hindi. Teka lang. Dito sila sa gas station. Body armor here. Kagago yan ah. Heading in. Dalawa lang. Tatlo yan. Ayun o. Ayun na. Ay, hindi ko isa. Sabara lang. Let's move out. Basag. Moving. Kailangan pangat ah. Kita niya? Ping lang ah. Ano? Body Yan, armor. may ping kayo. Bang. Pumasok na police station. Doc. Police station. Allied cluster strike inbound. Enemy UAV overhead. Nice one. Saan? Third pa? Patay ko sila dalawa. Nice! Dalawa lang, di ba? Nice one. Pati mo eh. Hindi ko alam kung nasa yung ibo. Dalawa lang ata sila. There's an enemy Tara. approaching you. Dalawa lang yung kaninang advance. Oo, dalawa lang. Moving. Pa rin yung ano sa tayo. Tara. Is yata May to. satchel pa dito na. Body armor here. Satchel na yung si Pangat. Wala kang satchel? Wala. Wala sila satchel? Wala. Get to the safe zone. Loadout na tayo. Wala nga rin silang gas mask eh. Advanced UAV. Ay, nagamit na pala. No? Diretso na. May truck. May truck, bibili yata ito. Papuntang Aray. Saan ba tayo bibili? Hindi ba dito? Oh, dito sila.
Naikot ko lang yan. UAV niya ko ah. Drop headed your way. Sige. Enemy UAV overhead. May bili ako. Uy, car. Okay. Ay, ba yung baril na naman? Bumaba. Friendly UAV Ah, sa likod, sa overhead. likod. Iwalay. Saka. Basag. Dalawa. Mark on the grid. Wala na armor. Saan galing yung mga boys sa pinili? Teammate has entered the gulag. Ay, meron pa sa likod. Apat yan eh. Yeah, dalawang palayo. Iniwan nila yung dalawa. Napatay ko yung naiwan na isa eh. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. The fight's begun. You're up next, mate. Get ready. Lakas din pala ng... Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to Wait, earn your you're not. freedom, soldier. Stand by for redeployment. Your teammate Tayo ah. got the sorting. We're sending them home. Layo. Ay, Babalikan mo. babalikan ko sana. May ano pa? Lalaban eh. Iba na lang. Huwag na dyan. Oh? Moving. Iba na lang. Tayo lang tayo sabay eh. Saan ba dyan? Violet? Tara, loot na lang. Violet na lang. May king dito ah. Naglalakad lang. Headed your way. Ito. Alam ko yung ano. Ay, load out. Ang box kaya yan. Okay. Isa lang, isa. Gas is inbound. Ang tao. Marking new safe zone. Di pa lang dito siguro. Meron truck pa parating. Looted na tol. Enemy vehicle. Umiwas. Paluto dito. Ito na naiiwan sa atin dito. Mark to review. Okay. Shout out! Shout out McCoy. Balik ka sa akin, Lods! No, kaya muna. Katid ako. Ito na. Kunin ka na yung ano, recon. Kita. Saan pa po masaya? Pang Pero contract. bibili ko lang siya. Does anyone need this? Walang bay. Pwede natin bilhin sa ano ah. Walang bay eh. Hanap ako. Ito. Layo. Bend it here if you need equipment. Tara, tara. Trap na pera tol. Objective updated. Secure that position. Sino hindi nag-load up? Lang yun. Ako. Wala ako. Ayaw nga pala. No? Talk mo ako. Ito, tapusin niyo ito. Sige. Bilhin ko lang siya. Abot ka ba? Uy, may spad. Ay, ano pala yan eh. Mananabas to eh. Primary objective accomplished. Itak. Tapos bilhin. Oo, mananabas. Nanabas. Mananabas to. Ah, maglo-load out. Ayun, guys. Saan tayo? Dito?
Wait, That's high disregard. ground. Vendor here. Uy! Disregard. Patay pa nga, may tao pa nga. Shit! Huwag na kayo dyan. Dami ba? Isang team. Shit. Shit. Dito tayo dyan. Tara. Actually, dalawa lang Pasok sila. na tayo. Moving. Sino ba? Tatlo. Tatlo. Baka Ika nga sa akin, apat pa yun Lods. Siyensya ba? Sensyo tuloy ako. Ay, yung hero ko nagpakamatay. Saan ba mas safe? Sa mill base? Walang safe. Pero may kalaban dito. Nakanan tayo. Ito muna lang. May tao yun Papunta sa inyo. Oh, may box dito ah. Tandaan lang tayo. Nasa niya, likod niya. Uy, maroon. Enemies in the air. Bababa tayo ng konti. Ayun. Tayong laban. Shit. Kompleto sila eh. Tayo. High ground tayo. Ang police station. Light Hindi pa vehicle looted. here. Konting pera na lang eh. Vendor here if you need equipment. Nandito, here Jeff. if you need Ay, equipment. Ha? shit. Kulang pa eh. Try natin Baba na lang, dito. baba. Kung tayo sa police. Ah, meron nga rin. Meron din. Baba, sa baba. Ito, may loot pa. Yan, Jeff. Okay na ba? Sa baba mo lang siya. Oo. Iwan mo pera. Kasi Ito, babili ito, ko. ito. May car ha, may tao. Saan ka bibili? Wala. Sama na lang tayo. Oo. Okay, sama lang tayo. Kasi may Tama tayong may tao mamatay. dito, ha. Light vehicle over It's here. either this one o kaya Sa taas na lang. Ay, may nag-load out, tol. Agad tayo. Load out. Tara. Tara. yung humahabol kanina ha. Baka nandiyan. Pero sana eh, pero. Si Ikaw ha. Sino? Si Ikaw nga. Hindi ka sino. Si Ikaw. Si Ikaw. Ikaw yung nasa taas oh. Ako muna magpapapatay. Tapos ikaw. Moving in. New safe Yung nga. Oh. Ayun na! Tatlo! Nag-bite na ito. Tatlo lang sila. Tatlo lang, hindi sila tatlo. Lalaro ka ba, ano? Hindi na, kayo na. Kapag Renny, maglalaro daw. Huwag muna sila sa akin. Ako eh. Ano din pala sa atin? Ayun na. Katid muna ako, Lods. Balik ako pag online pa kayo. Okay, sige. Sige. Pasok ka doon, Lods. Makoy. Katid lang.